Karasat kinabuhit pobre. Kaya marasa pa rin. Natilawan mo na agad. Kada galing ko natin kinabuhi. Ay, pagsugad. Bastos ka man. Ano, di pa kasi rin nga bastos. Kay dalawan mo tak kinabuhi. Hindi ra ako pare. Bata pa ako cool. Pare, ayaw pare. Ayaw. Nalulungin ka na agad. Pwede ka nagtiga ka daim. Pari. Ano tagpari pa? Pagkabungol-bungol. Ano sa tapyahan lugod? Pari. Oh, pare. Di pa nang barat ka man. Kanini ko pa kung titirog, di ka nalig. Papagabungol-bungol ka lang. Huwag ka maling bulagalaw din sugar mami. Come. Come, pare, come. Pari. Pare, may akong problema. In English, I have a problem. What? Pare, ano yung problema pare? Uyab. Ano problema? Tatagang ko yung uyab na. Ako pare, tagi uyab. Pare ko uyab. Pare, bisa bigo tagan ore may maruruyag gay mo. Oh no. Ano? Bagang kubal. Ay, pagsugad lot pare, lugod ka. Guwapo ko na lang nga. Di rin sisigihan. Yore, pare, di wari lagi may masige. Bisan bayo. Wari may magagaling. Okay, ano din pagkita ako na ano good? Timno, magang kubal. Kung ako kubal, surot ka! Surot! Nagarak sa bugay, problema na nga nito saan kay puro lati yung mga linorong. Pare, ano nga itong problema? Amo lagi pare. Pag yagang pare ko na natin problema. Ay, pilitot ko alam, burbligan. Pare, ano ang problema? Korta! Eh, mangangawat kita. Skat ka dito. Ano, siga? Sige lagi pare. Man. Mangangawat kita. Man. Doon, kabro ko. Puro lati yung mga limpa, pare wala kang mga linorong latiyo. Pare, ano lagi yung problema pagyakan? Ako na ako na pagpantari yung mga lorong, ito rin linorong itira. Ako na ako. Pare, may ako nakauyab na taga din, he. Kaya mo lagi itong problema. Aning waray ko uyab. Di marang pa rin na. Hindi na nga niya dati uyab. Oh no. Kaya mo lang liwat kay. Magkalot itong kabit. Hindi natin may anak na. Ow. Ay pagtok pare, okay lang ito. Ano man, maram ng lalaki na mag-uyab ka mo. Oo pare. Nasabtan na lang nakakachat kami ng messenger. Pare! Ayaw kadlok. Hindi man ako. Palahin. Hindi ko papabayan. Bisan magkadiano. Sulumang ka nga ng lalaki. Ako mabira ito. Paghahantay ko. Yes. Oh, salamat pare. Ito na lang naata ka mo. O taga din man ng lalaki pare. Ito nilagay pa rin. Ha? Taga din nilagyan. Oh no! Ano naman ito? Si Henry. Ano pare? Hindi. Oo. Ang dito kadirit na ako ulit supli. Sigurado ka? Okay. Tiga nga nita marami. Kung pamupusin ito, orang nga rin kaigo. Ay, tatagdan. Palit yan. Oh. Ano? Birat ka pare. Kada mo timong uyaban. Iya pag-uyab. Pwede ba nanuyab ni Robin? Pwede ba nanuyab ni Cesar? Pwede ba nanuyab ni Salbakuta? Anak, Albacukak. Oh. Makaraglok niya niya pare. Parang pala ngayon, may mahadlok ka na. Ulit ginaya kang kamay na. Pagpuli kong maubos ni Guntay ah. Sorry, batak bibirahan. Hoy, Berteng! Gawas niyo! Man, kaya ada na. Buhay ako, Esmeralda! Buhay! Buhay ako! Buhay! Buhay lagi ako! Susulungan ko yan, direk matugot nga agaw na yung pinakamahusay nga babae ha Planet Apes! Baby, gusto na. Agon ka na! Dere! Please stop. Susulungan ko! Iskat matindokin niya na. Ay, Berteng! Gawas nila! Kung direk ka gumawas ako't masulod! Gawas! Stop it, babe. Please. Pare! Pare, alay! Di ba nayakan ka na pagbabayaan? Bahala ka madunot ka na. Tigang yan na, di na kita magkilala. Ayaw ka! Pagkalianay! Pare! Pare!
Tuyo! Pare! Hoy, Berting! Masakop na ako! Ay ka! Ano sinabi, Henry? Makin daw lang ako. Hain ka na. Hain ka na, ha? Hoy! Hain! Sino ka? Ha? Dito po ako na to. Hain, hain! Daw? Natago ka pa? Siya yung gusto niya. Gusto kita. Di rin yung magmasusuli!